May motor ka ba, sir? Wala po. Gusto mo bang magkamotor, sir? Hindi mo ba alam na itong mga nagagandahan nating dalaga dito ay nagtatrabaho sa Muti? Okay? Kung meron ka ng pang down payment, maaari po tayong gawin ko, di ba? Naku, magpapasalamat ang manager, branch manager nyo to. Gusto mo ba ng 22 years old na nagpa-vibe lang? Gusto mo ba? Pwede. Pwede, kuya! Pwede na daw. Okay, kung ganito. Kung pupunta siya sa inyong opisina at magpapatulong sa iyo para mailakad at makapaglabas na siya ng kanyang motorcycle, tutulungan ba natin siya? Siyempre. Kung siya ay magiging isang motor, anong klaseng motor siya? Sniper. Raider. Raider Kanobi! Ay, wait lang. May sumigaw dito na isang sa agent. Sabi niya, ano siya be? Sniper siya, sniper. Bakit Raider si Sir? Dahil ang Raider ay Pwede pang boring. pwedeng pang-forma. Thank you so much, ma'am. Ang galing ni ma'am sumagot. Nagkita lang kami sa CR kanina. Next one. Ito kasi minsan huwag niyo akong kinakausap-kausap. Okay. Si ma'am, ang datingan parang manager at the same time parang school principal. Ang dito. May boyfriend? Wala naman. Okay, so busy lang sa work. Okay. Okay. Single mom. Ay, single mom. Ay, eto yung mga masasarap magmahal. Yung mga single mom. Okay. Sir, kung hindi ka magiging raider, gusto mo ba ng single mom? Natatawa na naman siya. Okay, sige, gamitin natin yung tanong. Kung siya magiging raider, para sa'yo, anong motor siya? NMAX. NMAX boy! NMAX boy! Okay. Bakit NMAX? Kasi kung gano'ng kamahal yung NMAX, ganun ko siya mamahalin. Napakatalino niya! Grabe! NMAX ka daw kasi kung gaano kamahal si NMAX, ganun ka daw niya mamahalin. Ang sarap maging motor. Galing mo, ma'am. The best. Dito ka. Ma'am, NMAX Raider. Si Sir, kung magiging motor, anong motor siya? Sniper. Ay, siya pala yung sumigaw ng sniper kanina. Okay. Bakit naman sniper? Swabe ang forma. Swabe ang forma. Uunahin natin si sniper. Okay, ma'am? Ang nabunot mong salita ay ipapatikim. Ano ang ipapatikim mo kay Bridge? Pwede yung mga swabe lang, ma'am, ha? Yung mapapabili lang siya ng motor. Range. Ipapatikim ko sa'yo ice drop. Ice drop daw ang gusto mo, Lord. Di ba naman ayos na bawasan ang sweldo mo? Ice drop lang bibili mo. Okay. Para tag-15 lang. Ano? Para? Tag-15 lang. Para takin sila. Akala niya kasi si Bridge estudyante pa. Okay, next. Thank you so much, ma'am. Forward. Hindi ka bubunot ngayon. Huwag kang tumitingin sa basket ko. Dito ka. Okay, forward. Ang sasabihin mo ay, Bridge, mahal na mahal kita. Okay. Pagandahan ng boses, ha? 1, 2, 3, and go. Branch? Bridge, mahal na mahal kita. Naku, sweet-sweet naman ni ma'am. Nasubukan mo na bang mahalin ng sobra, Bridge? Opo. Gusto mo bang masubukan muli? Hindi. Agent ko eh! Okay. Dapat si Bridge. Okay, dito tayo. Next one. Sa kabila tayo. Kabila tayo. Okay. This time, this one is, she's gonna say, your own version na, Bridge, mahal na mahal kita. And 1, 2, 3, and go. Beach. Mahal na mahal kita. Sino si Beach siya? Akala ko Beach. Beach pala siya. Kilala mo siya, ma'am? Kilala mo si ma'am? Okay, next. Okay. Your line will be, Bridge, aalagaan kita. Ikaw na bahala ha kung anong gusto mong sabihin. Oy, gusto ko to, 1994 to, marami kong alam. 1, 2, 3, and go. Go. Range. Aalagaan kita.
mo? Decision mo, wala pa rin. Next one. Okay. Oh. Oh. Alam ka na mo, sabihin niyang mahal na mahal, aalagaan, eh, meron naman siyang inaalagaan iba. Rich, pumili ka ng tama sa kanila. Parang nanay ko lang yung nagsalita, Grinch. Advice pang huli. Okay! Saan ang gusto mong iuwi ng Colombia? Woo! Ang masasabi lang doon ni Grinch ay, I love you all. 1, 2, 3, or 4? Si Juan na lang, Juan. Alam mo yung pabebe pa siya, pero may gusto naman talaga siya. Congratulations to female number 1! Thank you so much, girl! Grinch, tagal pa naman. Gusto mo lang pala ng tag-15 na ice drop. Ang dami pa natin pagpipili na ginawa. Gusto lang pala ng 15 pesos na ice drop. Anyway, ma'am, lapit ka dito. Your name is? Yasi. Yasi. And this is Grinch. Okay, introduce yourself. Hi, Yasi. Ay, tayo ka. Pakilala ka, kuya. Pakilala ka kay Yasi. Hi, kasi ako si ganito, taga ganito. Sabi mo, hi, my name is Grinch. I'm from Colombia, Porogla, yung pula na gate. Diretso ka lang. And go. Hi. Hi, I'm Rich. From Santa Rosa, Laguna. So, dumayo na ako. Sa taga Laguna ka pala? Sino taga Colombia? Ikaw? Hometown ko lang po. Hometown. Sige, ulit. Dapat pag nagsasalita ka, nakatingin ka kay Yasmin na eye to eye. Go. Yeah. Hi, I'm Rich. 22 years old. Taga Santa Rosa, Laguna. Tapos, morning, Colombia. Poblacion. Anong ginagawa mo ngayon dito? Nagbabakasyon lang po. Kakatapos na po ng graduation. Nagbabakasyon ka. Okay. Gusto mo ba na tumira na lang dito sa amin? Other joke. Okay. Huwag mo nang i-declare yung how old you are, ha? Kasi 22 siya. Alam ko 21 ka. Okay, pakilala ka lang. My name is Yas. And you can visit me. You can visit our company. Sabihin mo, promotion. Go. Hi, Range. I'm Yasi. Pwede ka mag-apply motor kung gusto mo sniper. At ka lang sa branch na mo, dala sa Beauty, Poblacion na siya. Yung couple natin, yung tawa nila sa likod, alam niyo yung tuwang-tuwa? Yung... Yaka! Ikot? Ay, nila! Lain kita na taga-beauty, ah! Relax ka lang! Cool, wait lang. Pasok yun, gusto ko yun. Iba talaga ang girls ngayon. Okay, pasok yun. Pero gusto ko ma'am na antayin mo siya. Antayin mo siyang humalik sa iyong forehead. Yudi, may rason para liwaton nila. Atras ka dili gang. Yes, kaya mo. Hindi ka maghibi, hindi ka na baby. Okay, atras ka dito gang. Ayan. Tapos dito kayo mag-minute sa gitna, ha? Okay, 1, 2, 3, and music. Wow! From Laguna to Simpan Kudarat! Wow!